Now, let's answer question from random post. Pero kinopya ko na lang ito, hindi na natin i-screenshot kung sinong nagtanong nito, kung sinong nag-post nito. Pero itong post na to ay galing sa FB group na Philippine Civil Service Review for All. 4 ito. Pero sa video ito munang 2 ang sasagutan natin kasi bibigay natin yung iba't ibang klaseng solusyon para kayo na mismo mamili kung saan doon ang hiyang kayo. Pero bago ang lahat, para sa mga first time pa sa channel ko, ito yung FB natin, na huwag na kayo mag-PM dyan, tambak na yan ang mga messages. Kung meron kayong concern, pwede kayo mag-PM dito sa Free Reviewers Managed by Leonalyn. Pero kung meron kayong paggawan ng tutorial video, mas magandang i-post nyo na lang sa FB group na ito, Philippine Civil Service Review for All, kasi marami din tayong mga FB members na haping sagutan yung mga tanong ninyo. Kung naghahanap din kayo ng mga libreng printable na reviewers, punta kayo sa files ng FB group na yan. Para sa detalye, ilalagay ko yung link sa description ng videong ito. At ito naman yung iba pang mga FB groups na lagi nating tinatambayan. Now, let's do this. 50% of 4/5. Always remember, ang of multiplication yan siya. So, 50% of 4/5. Yang 50% na yan, pwede naman gawin nating 1/2. So, ang gagawin natin ngayon ay multiplication of fractions. Paano mag-multiply numerator to numerator, denominator to denominator? So, 1 times 4, and this is 4. 2 times 2, and this is 10. Pero kailangan natin yang i-list by finding the greatest common factor, which is 2. Para sa buong detalye kung paano hanapin ang greatest common factor, pwede nyong i-search greatest common factor, tapos dagdagan lang ng Leonalyn para mas madaling ma-sort out yung dati na natin na-upload regarding sa greatest common factor. Now, 4 divided by 2, and that is 2. 10 divided by 2, and this is 5. Yan na yung sagot, 2/5. Now, let's do solution number 2. I-convert natin itong 50% to decimal. Paano mag-convert? Always remember, percent means per 100. So, 50% means 50 per 100. Ito ay 0.5. 50 divided by 100. Or tawag nito, i-cancel mo yung dalawang zero na yan. Isang zero sa taas, isang zero sa baba. 10 yung nasa baba. 5/10. This is 0.5. So, ngayon, ito ay 0.5. Masyadong mahaba yung explanation mo dyan. Well, dito tayo sa pinakamadali. 50%. Ang decimal nandyan. I-move mo lang twice to the left side. 1, 2. At i-drop yung percent sign. So, 0.5. So, ngayon, itong 50% na to ay 0.5. I-multiply mo lang sa 4/5. Multiplication of fractions. Kapag ganyan lang ang isinulat, remember, automatic mayroon yung 1 na denominator. So, numerator to numerator, 0.5 times 4, and this is obviously equal to 2. Denominator to denominator, 1 times 5, and this is 5. So, yan na yung sagot, 2/5. Again, pinakita ko lang sa inyo ang iba't ibang klaseng solusyon para may pagpilian kayo. Now, let's do solution number 3. Ang of multiplication. Now, itong 50%, again, gawin nating decimal, 0.5. Si 4/5, gawin din nating decimal, and this is 0.8. Para sa nagtatanong, paanong si 4/5 naging 0.8? 4/5 means 4 divided by 5. Ilang 5 sa 4? Kulang. So, magdagdag tayo ng 0, pero yung decimal,
nandyan yung decimal na i-align natin sa taas. Now, 40 divided by 5 and this is 8. 8 times 5, 40. So, naging 0.8. 0.5 times 0.8 and this is exactly 0.4. Paano yan, ma'am? 0.8 times, 0.5 pala, 0.5 times 0.8 and this is 40. 5 times 8 and this is 40. Now, dalawa yung decimal 1, 2. So, 1, 2. Kaya, 0.4. So, ngayon, 0.4. Yung 0.4 na yan, ang 4, ilagay mo sa numerator. Yung denominator, maglagay ka ng 1. Yung decimal, 1 lang. So, isa lang 0. So, that is 4 over 10. I-list natin yan by finding the greatest common factor, which is 2. So, 4 divided by 2, and that is 2. 10 divided by 2, and that is 5. Kaya, 2/5. Next. What is the product of? Ibig sabihin, mag-multiply tayo. So, what is the product of? Dapat mayroon tayong i-multiply. So, in between dyan ay merong and. So, yung and na yan ay multiplication. So, kapag ganito yung question, like what is the sum of, dapat meron yang and sa gitna. So, yun yung hanapin natin kasi yun yung multiplication. So, yung product na yan, ibig sabihin yung and dito ay multiplication. So, yung nasa, yung, ano tawag dito? Yung magkabilaan dyan ay ito yung 20% of 15 at 50% of 3/4. Therefore, isolve natin ito, isolve din natin yan bago tayo mag-multiply. Unless na lang kung ang tanong ay, what is the product of 20% of 15? Kung yan lang, so yan lang ang i-multiply natin. Kaso, meron pa tayong and, so yung and na yan, yan yung multiplication. So, ganito lang yan. So, yung and na yan ay multiplication. Ilagay natin sa loob ng parenthesis itong dalawa. 20% of 15, kopyahin natin si 20% ang of multiplication of 15. 50% ang of multiplication 3/4. So, ito na yung isolve natin. Yan na yung equation sa mismong problem natin dito. Now, maraming paraan kung paano nyo ito isolve base mismo sa unang ginawa natin dito sa 50% of 4/5. So, balik tayo. 20%. Ito ay pareho lang sa 1/5. By the way, para sa detalye, percent to fraction. Pwede nyo i-search ito. Percent to fraction, tapos idugtong lang yung Leonalyn para mas madaling ma-sort out. Panoorin nyo yung previous na na-upload natin dito. Now, ang 20% ay pareho lang sa 1/5 times 15. Then, sa kabila naman, ang 50%, and that is 1/2 times 3/4. Multiplication of fractions. Again, lahat ng mga whole numbers, meron yung automatic na 1 as denominator. So, itong 1/5 times 15, this is 15/1. Now, instead na i-multiply natin numerator to numerator, denominator to denominator, bago na tayo mag-simplify, pwede naman ganito. 15 divided by 5, and that is 3. So, whole number yung nandyan. Next. 1 times 3, and that is 3. 2 times 4, and this is 8. Multiplication of fractions, lahat ng mga whole numbers, mayroon yung 1, automatic na denominator. So, numerator to numerator, 3 times 3, and that is 9. 1 times 8, o kopyahin lang si 8. So, ang sagot dito ay 9/8. Now, ngayon, kung wala yan sa choices, is-simplify natin si 9/8. Ilang 8 ba sa 9? Isa lang. Now, 9 minus 8, and that is 1. Kopyahin si 8 na denominator. So, ito na yung simplified na sagot. Paano nangyari ito?
9 divided by 8. This is 1. 1 times 8 is 8. 9 minus 8, and this is 1. So, yung 1, yan yung whole number. Yung another 1, yan yung numerator dito. At itong 8 ay kopyahin lang sa denominator. So, kung itong 1 and 1 over 8 ay nasa choices, yan na yung tamang sagot. Otherwise, kung ito lang yung nasa choices, so yan yung sagot. Now, ngayon, kung mayroon kayong naintindihan sa videong ito, alam kong masasagot nyo na itong 1/2 of the number is 48, find the 2/3 of the number, at itong 105 is 75% of what number? At ito naman yung abangan nyo sa next na video. Thank you and God bless.